Wowee! That is some kind of wow!
Sa yan mga chong, mga ka-emex, sana nagustuhan niyo yung vlog for today, pagkabit ng brake system natin, pag-upgrade ng brake system natin. So, kung nagustuhan niyo yung vlog natin today, don't forget to like, subscribe this channel. Kaya naman mga sir, mga moms. So, yun, abangan nyo ulit ang next na accessoride series natin, episode 6. Yung pa nga pala, may pa-shoutout Mr. Charlton Jimenez. Gusto kayo, salamat sir sa pag-subscribe. Nakalimutan ko kasi yung iba, so shoutout na lang sa inyong lahat, mga nanonood nyo. Salamat sa manonood nyo ng panibagong videos. Till next time, don't forget to wear a helmet and always pray before you ride. Ride safe. See you on the next vlog. Bye.